Good morning. Yan natin. Good morning, Boss Eric. Yan Okay. Wakanda forever. Yan. Good morning, Andor. Yo. Si Justapo. Saan tayo ngayon? Gentry. Okay. Yun Yo, what's up guys? Yun, di ba? Boss B. Kumusta? Ay, tangina. Yun, so good morning, attendance. Boss Eric. Kasing Doctor Strange. Ano kami ngayon? Concept natin ngayon, Marvel. Superheroes tayo ngayon. Superheroes tsaka ang mga anime. Yan. Unang-una sa listahan, Saitama. Tapos si Doctor Strange. Ayun Doctor Strange. Tapos si Wakanda forever! Ayan. Tapos kasama din namin yung Minions. Ayan, Minions, yan, di ba? Cute naman nun. Kasi ang dami sinasabi. Yun, so papunta tayo sa mga schedule natin ngayon. Meron tayong naka-schedule na 4 units ngayon. Ngayong umaga, Sunday morning, taas na araw. Yun. Ano? Okay. Ano? Ulit. Ayoko na. Ngayong umaga, Sunday morning, taas na araw. Yan. Papunta tayo ngayon, first client, Taytay. Saan ba? Mauna ka na doon. Novaliches yun. Sabi, Novaliches. Yan. Okay ka muna. Adukin! Bye-bye! So tuturo namin yung pagpapalit ng brake light bulb ng Ecosport. Ito yung brake light bulb. Then dito meron siyang isin nyo to, meron siyang dalawang ito 1, 2. So tatanggalin itong dalawa. Dito sa kabila isa lang, pero meron siyang dalawa. Dito naman sa left spot, sa driver side, dalawa. So pagtanggal nun, pwede nang hilahin. Pakita ni Boss Eric, si Doctor Strange. Yan. Then meron pa siyang may socket pa siya. Tanggalin muna. Pagkatanggal, Okay naman. yan. Meron siyang tatlong Torx na screw. tatlong Torx. Yan. Parang T10.
Okay. Okay, so pagtanggal, tanggalin siya. Itong grommet. Gamit. Basta yun. Gasket. Ito, Yan. Yan. Okay. Ano man yan. Tanggalin. Naluwagan mo yung Sa loob ng screw. Tatlo yan. Okay, so hihilahin lang. Axis. Ito ang papalitan. Ikutin lang. So, yun. Ikot lang ulit. meron siyang magkaiba yung posisyon. Magkaiba. So, Pag baliktad, hindi siya may ikot. sige. So, ikutin lang ulit. Yun. Then, pagbalik, backtrack lang. Thank you. Thank you, Boss Eric. Isang ano naman dyan, Doctor Strange. Ganun, yun. So, before pala ibalik, i-test muna natin kung gumagana. Light. Ano yan, hazard. Yan, light. Then, tapak brakes, bomba. Okay. Sige, thank you. Yo, kamusta? Yun, so last 2 clients, papunta na kami. Daming Gentry. Gentry. Gagawa kami sa Gentry. Pagod na ba kayo? Boss Eric, pagod ka na ba? Bert, abante ka naman dito, walang tao. Okay lang. Yun, 2 clients na lang. Tapos, syempre, alam nyo na. Lang, bye-bye. Yun. Kain na kami. Tapos na kami gumawa. Di pa, may isa pa. May isa pa. Kain muna. Kain muna tayo. Nagutom na eh. Nagutom na si ano eh. Si Gutom Black na gutom Panther na si ano eh, oh. Oo. Black Panther. Gutom ka na ba, men? Ha? Ito lang ang face mask, men. Ito lang kami sa Dito lang tayo kakain. kakain. Pa-park lang kami. Tapos. Park and dine. Yun. Ina. Ayun na. Sir, wing part na ito. Wing part na chicken. Wing part. Sige, lahat. Wing. Oh, wing part na lang. Wing. Wing. Ito. Hindi ah. Thank you. Ice tea to. Thank you. No, hindi ka na makapag-hintay. Walang uula. Kasi thank you. Kain lang kami. Uy, huwag kayo magkakalat ha. Rob. Katulog kumakain na ngayon. Ngayon ko lang nakita kumakain si Black Panther. Tapos
Si Doctor Strange. Tsaka si Goki, gago. Talagang ngayon ko lang nakita kumain. Oh, si Saitama kumakain, gago. Ano. Oh, nakabalik na kaming office. Sarap niya na. Uy, sarap pa. Hindi lang kaming ice cream eh, oh. Yun no. Ito, ang ice cream mula sa grupo ko. Oh, sir. Isa pa. Okay. Yun lang. Bye. Tungkol pa yung sa akin, itong sumama, ikaw na baba. One last. Oh, kakain muna ako ng ice cream.